Hello po. Ayan. Pasibahay po. Ining kakain talaso yung Miss D. Akatake po ining gawa ng Mr. Bong. Inkantang alak. At pagwake pong -1 kang Mr. Reynold. Kalma inke kaming gitarista. Yan doon po yung kanta kayo ni Kareng mahilig king alak. O ini po, inkanta, bakit ingalak makapagtakaya? Bakit ingalak makapagtakaya? Adyang asling kabagsik buritaya. O tandakal ka ayaw to, bakit mo sakit kabuntok ang popang mga lampo? Bakit ingalak matindi ang data? Di tahimik kagawa nung madaldal. Di matapat upungela, hindi na papalipit ya, mamalis lang ang forma. Anya ikongan sa blang, mahilig tinginuman, eta sana pa'y saul, kingalak ang matapang, at ipamaninunta mo. Idalata mo kinyatya, eta dadalaking punto, o tamalis tanalan, kakong kaluguran. Bakit ingalak po tang sumika diya? Agyang patalo, di ka tumapang ka. Lalo na yung inuman yung abe ko po na expired na, mayari kang talaga. Ingalak intakal upa akakit, tingaliwain lalto lang makulit. Lalo na nung alang music, di ba di mayayakit, dakalang mababatri. Anya ikongan sanang mahilig ininuman, eta sana pa'y saul, ingalak ang matapang, at ipamaninunta mo. Idalata mo kinyatyan, eta dadalating bunto, po tamalis tadalan, kakong kaluguran, kay alak na kalmoting may disgrasya. May sakit may nga sila abituka, ating driver mi babangga, magmanehong malasing na, dadarechong kulinarya. Anya ikongan sana mahilig ininuman, eta sana pa'y saul, ingalak ang matapang, at ipamaninunta mo. Idalata mo kinyatyan, eta dadalaking bunto,